It's breaking my heart every time you're coming through. I'm falling apart. Didn't think that I could lose. I wouldn't really care for something more, but you woke me up. Yes, you woke me up. And I don't need myself to start a storm. I just need you. You. Ingatan natin yung soft drinks, baka mag-spill kasi hindi siya madaling po lang. Sana lalagyamin kasi yung lalagyamin yung carpet. Ingatan na magpapagpain yung tapon ng food. Bakit dalawa kayo dyan? Isa lang po kami dito. Isa lang po yan. Mamay, hindi. Ano na punan? Diba? So mag-aaral pa rin tayo ng mabuti. Yung games, libangan lang yan. Hindi yan dapat sa activity natin sa buong araw, diba? Pagkagawa mag-games lang tayo, pag nahilig na tayo, kaya pagtapos na natin lahat ng mga assignments, lahat ng mga tasks sa bahay, saka lang tayo mag-games. Tapos pag nag-games tayo, dapat hindi tayo tikon. Diba? Ano lang yan eh? Laro lang yan, diba? Yun yung sabi na laro lang yan. Dapat hindi tayo maintin, hindi tayo magagalit. Ano pa? Huwag mong dadaya, very important yun. Kasi pag sa game ng dadaya ka, sa ibang bagay mong dadaya ka din, diba? Kung matutunto kayo mong daya, sa game pa lang. Pagdating sa tunay ng buhay, pati parents yung dadayain nyo, pati mga friends yung dadayain nyo, diba? So hindi siya maganda galing. Okay? Magsaya lang kayo mag-games, mag-enjoy lang kayo. Enjoy nyo lang kasi yung talaga yung purpose ng games para mag-enjoy kayo. And then, dapat pag nag-game kayo kasama yung friend nyo, dapat mas nagiging close kayo, diba? Hindi yung pagkatapos ng game nyo, magkaaway na kayo. Dapat hindi ganun. Dapat habang nag-game kayo together, nagiging
BFF kayo. Ano ibig sabihin ng BFF? Dapat gano'n. Okay? So, okay lang mag-games. Hindi yan masama. Ang masama lang pag sobra. Diba? Kaya nakagalit yung mga parents natin. Sino sa inyo may mga gadget? Sino may mga gadget? O, di ba pinapayagan ko yung mag-game, di ba? Pero hindi pwedeng buong araw nag-game kayo. Tapos hindi kayo tumutulong sa bahay. Dapat tumutulong tayo sa mga gawain sa bahay. Kasi yung mga gadget nyo, binigay sa inyo ng parents yan, parang reward. Kasi pag kayo mag-aral, tumutulong kayo sa parents nyo, di ba? So reward yan, dapat hindi siya maka-apekto sa pag-aaral. Okay? Sige, kain lang kayo. Sana guys, enjoy nyo ba kayong araw? Ano na-enjoy nyo? Ano po yan? Masaya. Kasi po, kuya. Kasi kuya pwede mo. Kuya, gusto ko ng play. Isa. Pwede kuya mag-play. Ako po, baka wala kuya dahil. May excited. Kuya, pinalaro kayo sa cellphone. Dito may bagay kami ng Jollibee. Kumain ng Jollibee. Gusto nyo ba bumalik next week? Gusto ko drawing. Sige, paano yan? Sa science ulit po. Kuya, ikaw ulit magturo kuya para ganyan ulit ah. Hindi, iba naman laro. Wala ko na yun kuya. Ibang laro. Ibang laro, ibang laro. Ano ba naman color? Laban pa din. Ano kuya? Dapat ba ito lang naman kuya? Go. Quiet. Sino horror? Di ko yung uwi. Dito yung laro. Hindi, kailangan yung uwi. Hindi, horror. May puting blood yung CIIT. Ikaw, horror. Sama kayo ba? Hello, Maya. Dinay. Kuya, kuya, galing sa pensa. Kuya, wala kami nga nung sabi kay Sarah. Kuya, ingat sa kanya ko. Sige, tara guys. Bago tayo umuwi, mag-picture tayo. Yes! Wala si Sinay, pati si Sinay. Kuya, meron mo isa. Look back to where midnights broke their sleep. Awaken our memories of when we would make believe. Collide, colors of the masquerade. Watch as they fall away, faceless under faces made. And weeks went by but felt like hours. Spring would lie in summer showers. In my hair were winter flowers. And weeks went by but felt like hours. Seasons multiply.
design. Angels running through our minds. Look out, your city's built on marble floors. Neon lights in the falling snow. Those nights back in Tokyo. And weeks went by but felt like hours. Spring would lie in summer showers. In my hair were winter flowers. And weeks went by but felt like hours. Seasons multiply in power. Santo Amen. Bless us, O Lord, and be thankful. We for have mercy, come back of thee, through Christ our Lord. Amen. Okay. And we said, this has only just begun. In the end, time forever favors the Okay, kilig na tayo kay Tia. Okay, guys, so tignan ninyo quiet. Ayan, Kuya Mila, ano lang gagawin natin? time forever First go ba yan? Okay, thank you. Oo, sumasama. Mamaya na to. Oh, pwede siya gawin. Pero, Mamaya na parang yung pa rin price niya pagkagawa sa pagkatapos. akin. I think that part you're doing in the middle was tight. Do you remember which one? Na quiet. O yan, lagay mo yan dyan. Okay, isa-isahin natin. Ito. Berta Beliera! Berta Beliera! Bert Abeliera. Halika dito. Para sa iyong certificate. Yay! Ngayon nga na nakapunta. Bilis. Paano